ituro ko sa inyo kung paano kakaon sa maglata ang munggos para madali. Lagyan ng kutsara at tinidor. At saka ang tubig, maliit lang para pag hugas na siya, dagdagan nyo na lang. Dagdagan ng tulad nga, malata na siya. Malapit ng malata. Buka pa lang hindi ka tunga-tunga sa baso. Malapit na malata. Yan natin. Okay ba? Nalagyan na. Tubig na lang ng tubig kayo. Ayun, ito sa kapag. Yan, ito. Tulang ka sa ulang ka. Tapos, ganyan siya. Magas na. Tapos siya. Ganyan tubig. Ito na. Oh, namukadkad na. Ta na siya. Pahinaan nyo lang ang apoy pag maglata kayo ng munggos para madali lang malata. Kasi kung lakasan nyo, matagal yan na experience ko na yan noon nung hindi pa ako marunong ng maglata ng madalian. Ito na mga sangkap natin. May dilis, carrots, sibuyon, o ahos, kamatis, espadang sili. Wala na. Turquoise gata. Yan lang ginagamit ko. Kasi wala na akong time magkagod. Tapos ito saluyot. Ito lang ang mga sangkap ko. Ito na, init na ang mantika. Lagyan na natin before tayo maglagay ng tubig. Siyempre, gigisa muna natin ang mga lamas. Kamatis at ang carrots. Halo-haluin. Ilagay na natin ang dilis. Maliit. At ito. Lahat ng mga lamas nilagay ko na. 3 basong tubig ang nilagay ko. Ito. Hirap-hirap po kasi kanahan ko lagay sa baw. Yan. Nilagay ko na ang saluyot. Nalagyan ko na rin ang asin. Ito na naman ang gata. Wow. Masarap na to. Promise. Sarap. Ang sarap. Tinikman ko ang sarap. Sana may natutunan kayo sa sinishare ko sa inyo. Ang nalalaman ko, ito ang sinishare ko na lang sa inyo. At sana makapanood kayo, mag-subscribe kayo at i-click nyo yung button bell para may update kayo. Thank you for watching. Ready to read na. Sana magustuhan nyo ang sinishare ko.